220 rin po sa mga yellowfin. Mga fresh na yellowfin. So kahapon wala tayo gano'n nakita mga yellowfin tuna. Ang mga nakita natin ay mga tambakol o gulyasan ang ating po nakita. Ito pong mga yellowfin tuna. Ito ang tawag po talaga dito ay ito po yung tunay na tambakol, no? Tambakol po talaga ang tawag dito sa yellowfin tuna. Ito yung mga gulyasan, ayan. Akala kasi natin itong mga gulyasan na to, ito yung tambakol. Hindi po pala. Yung yellowfin po pala ang tunay na tambakol kung tawagin natin, no? So ito po yung gulyasan, 140 per kilo. Yan po yung mga latag po nila dito. At mga fresh na 50 pesos. Tandaan lang yan, 100 pesos, 50 pesos. Sa YouTube po. Boss Lando Explorer po. Opo. Ito po yung mga tumpukan po natin ng sapsap, no? Mga bikaw, tortilyo, no? May 50 pesos at 100 pesos tumpok. May isang lapis din po. Nice, shout out po, good morning. Wala kayo ngayon tindang pusit. Mabili po yun, mabili. Pero tinutumpok niyo po sa halagang 100 pesos, no? So, Nay, salamat po ha. Thank you. Boss Aris, good morning. Magkano yung mga labahita mo? Ngayon, 200 pesos na labahita. At yung mga dalagang bukid? 240. So, yan po yung mga presyo, no, ng mga latag po dito, ng mga isdang bato. Ito po yan, 150. Balat ng baka at mga tumpukan ay 50 pesos at 100 pesos na mga tumpukan ng hipon. 330 sa mga golden pompa, no? At 110 per kilo ng mga tilapia Batangas. So shout out sa iyo, Boy Tilapia. Hindi pa natin na-upload yung ibang upload mo. Kinuna ko muna si Boy Bangus. Explorer. Oh, shout out po, good morning. Tayo kayo pinapanood, Boss Lando. Salamat po. Picture po tayo. Sige po. Magkano ngayon bisugo mo? Magkano sa kilo? 350. Sa mga kitang. Ayan po, 200 pesos pa rin po yung mga bentahan po na isdang kitang, no? Ganda, oh. Sariwa po yan na inyo pong mabibili. Kuya, magkano na po kilo ngayon? 400 na po yung kilo ngayon ng, ng mga alimango po natin. Ayan. At yung mga balsa galunggong ay 200 pesos naman po ang per kilo. Balsa galunggong po yan. Tumot natin dito ay 250. So ito po yung ating mga in-update na latag. Per kilo ng mga laman ng cream dory. 120 po, no, sa mga kilo at 90 pesos tilapia. Ayan. Magkano kilo, Boss Gerald? 130 lang. 130 po sa mga per kilo ng mga isdang chabeta. Tapos tandaan na tumpok ng tilapia. Yan po yan. 100 piso. Tilapia. 100 pesos. Shout out, Boss Ed Compact. Ito po mga pagi. No, pagi yan, di ba? Naman ng pagi. Naman ng pagi, 130 ang per kilo. At tumpukan ay 100 pesos sa mga tilapia ng Batangas. Shout out sa'yo, Boss Jeff Baliw. Magandang umaga sa'yo. Magandang isang mapagpalang umaga dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market at tayo po ay mag-update dito po sa kahabaan po ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila, no? So marami pong tao doon sa bandang ibaba at dito rin po ay mga nag-iikot na ating mga kababayan. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Pambantinda mo? Uy, may nakabalot, oh. Bisugo. Ang bisugo po natin dito, kalahating kilo ay 150. Ang presyoan po ay 300 pesos per kilo. Mga fresh na bisugo. Tapos isang chabeta. Ayan. Magkano na ngayon chabeta?
Chabeta. 250 ang kilo. Ang ganda oh. Fresh chabeta. So yung masarap pangat sa kalamansi o kaya sa kamatis, kinamatisan. So tuloy-tuloy na po natin ang ating update dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. At nakita naman po natin yung kanilang mga presyo. Ang presyo po doon, 150, 160 po sa per kilo ng mga bangus. Ayan. Dito ay 240 per kilo, 120 po ang isang peraso. At may mga latag din po dito ng yellowfin tuna, 220 ang mga per kilo. So ito po yung may mga tagging price na po no, na inyo pong napapanood sa aking vlog po dito sa Malabon Fish Market. Yan po yung mga presyo ng kanilang latag ng mga isda. At dito 220 rin po sa mga yellowfin. Mga fresh na yellowfin. So kahapon wala tayo gano'n nakita mga yellowfin tuna. Ang mga nakita natin ay mga tambakol o gulyasan ang ating po nakita. Ito pong mga yellowfin tuna. Ito ang tawag po talaga dito ay ito po yung tunay na tambakol. No? Tambakol po talaga ang tawag dito sa yellowfin tuna. So bagong latag po yan dito sa Malabon Fish Market. At yung mga, ito yung mga gulyasan, ayan. Akala kasi natin itong mga gulyasan na to, ito yung tambakol. Hindi po pala. Yung yellowfin po pala ang tunay na tambakol kung tawagin natin, no? So ito po yung gulyasan, 140 per kilo. Yan po yung mga latag po nila dito. At mga fresh na 50 pesos. Tandaan lang yan, tatlo. Fresh na tawilis, 50 pesos. Good morning po. Ayan, mga tinumpok na po, no? Legal yan, legal. Opo. Nasa table na eh. So, yan po yung mga presyo, no? Nay, salamat po. Dito yung mga 100 pesos, 50 pesos. Panood. Sa YouTube po. Ano? Boss Lando Explorer po. Opo. Ito po yung mga tumpukan po natin ng sap-sap, no? Mga bigaw, tortilyo, no? May 50 pesos at 100 pesos tumpok. May isang lapis din po. Nice, shout out po, good morning. Wala kayo ngayon tindang pusit. Mabili po yun, mabili. Pero tinutumpok niyo po sa halagang 100 pesos, no? So, Nay, salamat po ha. Thank you. So, yun po yung ating update sa latag ni Nanay. Wala siya ngayon tindang pusit. At mga chabeta po sa 100 pesos tumpok. Malalaki po mga chabeta. Magkano kilo? 300? 300 per kilo po yung mga galunggong po ngayon dito. Oh. Yan po yung price update, no, ng mga galunggong. Medyo tumaas ang per kilo. 300 pesos po ang kilo ngayon. 160 mga isdang gulyasan. 160, mura na. Yan po yung mga kilo. At 100 pesos sa mga tumpukan. Ito po yan. Yan mga tumpukan po na inyong mabibili, no. 100 pesos pati espada at mga isdang chabeta. So yan po yung mga in-update natin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At talagang naman ay napakarami rin pong tao na namimili, no? So isdang mga sniper. So magkano per kilo? 200 pesos na per kilo, no? Yan po yung laman yan ng mga isdang sniper. At mga dalagang bukid, magkano kilo? 220 ang per kilo ng mga dalagang bukid. So yan po yung update natin sa pwesto ni Kuya Warren. So shoutout sa iyo, Lodig. Magandang umaga. Dito tayo sa latag ni Boss Aris. So talong natin yung mga presyo. Boss Aris, good morning. Magkano yung mga labahita mo? Ngayon, 200 pesos na labahita. At yung mga dalagang bukid? 240. So yan po yung mga presyo, no, ng mga latag po dito, ng mga isdang bato. So wala tayong makita na makulay na mga isdang bato sa bayan na po ng Malabon Fish Market. So ito lang po yung mga latag po nila sa kanilang pwesto. Boss Aris, magandang umaga. Shout out. Salamat. Ayan, mga latag ni tatay. So hindi muna tayo magkakape. Hindi muna tayo magkakape ngayon.
Pasok muna ako trabaho. Kaping bumubula daw po. Ayan, golden pompano. Eh, pasok po kasi tayo sa trabaho, kaya pagbalik na lang po uli. At magkakape tayong dalawa, asama natin sila nanay. Mga bumubulang kape. Baka na, hinahanap ni tatay, ano eh, Starbucks. Ako, mahal yun. Mahal yung Starbucks. Ayan yung mga presyo, no? Ayan. So, shoutout po tayo. Good morning po. Ayan. Maraming salamat. Nanay, magkano po yung balsa galunggong nyo ngayon? 200 lang sa Yan, yan. 200 po ang per kilo ng mga balsa galunggong. Eh, pampano po, magkano? 350 350. po sa per kilo. 180. Ah, sa salmon na, pink salmon. Ay, masarap magsigang yan, no? Mga pan... Pa, ang ganda, matataba. Eto, 220 po yung mga isang piraso. So, ang kilo po, magkano? 260 po na per kilo po ng mga bangus dagupan. Nanay Noemi, salamat po. Tinahanap ka na sa akin ng mga followers mo. Siyempre, kaya... Karaw ba? Kakadating lang dito. Ganyan po talaga kapag ano na po, yung mga manonood natin. Sasabihin niya, ano yun eh. Oo, nandito ko kanina. Bukas ako maaga yun. Makikita niyo. So, nice. Salamat po. Thank you po. God bless po. Lipat na tayo dito sa kabilang side. Tignan pa rin natin yung kanilang mga latag na mabibili o mapipili sa bayan po ng Malabon Fish Market. At nakikita nyo na po yung ating mga update. So yan, 130 po na mga tiyabeta. 150 sa mga gulyasan. So mga tiyabeta naman po ang napakarami ngayon sa bayan po ng Malabon Fish Market. So mga ilang araw tayo mga nag-vlog dito ay kakaunti na ang mga latagan. Pero ngayon po ay nagkakaroon na po ng mga latagan ngayon ng mga iba't ibang klaseng laman dagat na mabibili sa bayan ng Malabon. Yan po, 140, 120 sa mga kilo ng mga isdang tiyabeta. Shoutout Lodi, maganda ang hipon mo ngayon. Ang baba ng presyo, 290, no? 290 na per kilo. Dito tayo sa mga per kilo ng mga isdang gulyasan, no? Ay! Sinanay! Ay! So ito po yung mga presyo ng mga isdang gulyasan. Yellowfin po natin dito ay 220 per kilo balat ng baka. Ito po yan, 150 balat ng baka at mga tumpukan ay 50 pesos at 100 pesos na mga tumpukan ng hipon. Good morning! So shout out sa ating lahat dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Salamat! Atin tayo kay Boy Bangus, ang ating latest na update sa kanyang mga latag ng bangus dagupan. 130 na lang po ang kada isang piraso. Good morning. Yung mga suki ko dyan, mura na yung bangos ko. 130 ang isang piraso. Malalaki na to. Yan. So yun po yung latag niya, no, ng mga bangus dagupan at mga pusit kalawang. Boss Maeng, salamat. 290 na per kilo naman po dito ng mga hipon. So ito na yung mga update natin sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ayan, 290 per kilo at 50 pesos tumpok. 330 sa mga golden pompano. At 110 per kilo ng mga tilapia Batangas. So shout out sa iyo, Boy Tilapia. Hindi pa natin na-upload yung ibang upload mo. Kinuna ko muna si Boy Bangus. Dapat si Boy Bangus. Ayun, kumakain. Kitang-kita pala yun, no? Yan ngayon, boss, ano kayo? Kalimutan. Boss Lando Explorer. Oh, shout out po. Good morning. Ayaw kayong pinapalot, boss Lando. Salamat po. Picture po tayo. Sige po. So, yun na nga po. Tuloy na natin yung ating update dito sa Malabon Fish Market. At nakita pa natin yung ibang mga latagan na kanilang binibenta sa ating mga mamimili. So, shout out po sa inyong lahat. Boss, Ingat pa, ingat. Ingat, boss. Ayan. So, dito na tayo.
160, no? 140 mga kilo. So, ito yung mga ina-update natin sa kanilang mga latag. Ayan. Mga gulay po sa halagang 20 pesos, 50 pesos. Good morning, shout out. Oh, shout out, Lodi. Ayan, yan po yung mga vendor po natin na mga nagtitinda po ng gulay sa Malabon Fish Market. Boss, thank you. At update pa natin yung kanilang mga ibang latag, no? Ito po yung mga prutas natin sa halagang 70 pesos. Yan po yung mga kilo. Kalahati, nakakabili rin po sa 35 pesos. Nandito ka naman, gulay ka naman ngayon. Alam mo naman ako, all around ako. Palipat-lipat ka, ha? Buka sa lahat ng gustong kumain. Bukas isda na ititinda mo. Yes! Dahil ito yung mga 100 pesos kilo ng mga tawilis. Fresh tawilis. Dito, shout out, good morning. Magkano nga yung bisugo mo? Kaya magkano sa kilo? 350. Eh sa mga kitang, ayan po, 200 pesos pa rin po yung mga bentahan po na isdang kitang, no? Ganda, oh. Sariwa po yan na inyo pong mabibili. At kada tabo po ng ating mga tahong. Ayan, oh. Boss, 80 lang boss. Ayun, 80 pesos po kada tabo. At wala na siyang mga talaba, sold out na po. Ayan, kaunti na lang. Itong tabo na lang po yung natitira. Sila po si B1, B2. Ayan. So, shoutout sa inyong dalawa, B1, B2. Ayun, wala pang ano? Wala? Wala. Wala sa kondisyon, may pasako, pinupug ako. Aray ko. May pasako, may po. Dahan-dahan yung pinipintahan eh. Aray ko. Salamat ha, thank you. Salamat. So dito tayo, ito yung mga latag ni Kuya rito. Kuya, magkano na po kilo ngayon? 400 na po yung kilo ngayon ng ano no, ng mga alimango po natin. Ayan. Tapos mga ipon na suwahe. Kuya, salamat po. At mga bagong latag pa lang po ng mga hipon, no? Magkano hipon? Wala akong nakita, oh. 290 presyo. Magaganda. Ayan, ilalabas pa lang. Ayan, ang gaganda, oh. Nilatag. Fresh na hipon, no? 290 na kilo. Ayan. Salamat mga idol. Salamat din, idol. Ayan, 220. Hipon. At mga golden pompano po natin dito ay 330 per kilo. Tapos 280 kilo ng hipon. So tuloy-tuloy ang ating update, no, sa kanilang mga latag po dito ng mga isda. Gulyatan 160. So ito yung mga presyo ng good morning, Lodi. So ayan yung mga presyo ng mga bangus natin. At mga tilapia, no? Magandang umaga po. Magkano po presyo ng tilapia? 140. Ayan po ay mga fresh tilapia na buhay po. Good morning po. Shout out. So, shout out po ha. Good morning. Malusog. So, yun yung ating update sa kanilang mga latag po dito, no? Jay, paupuin mo yan, Jay! Wakting tayo ng bata, upo ka eh. 120. Ba't pataas na yun ng kamatis, no? Hindi na bumaba yung mga presyo ng kamatis ngayon. Pero maganda naman yung mga kamatis. Kailan ka ba magtitinda ng bayabas? Yun na inaantay ko. May bayabas siya ate. Ate, masarap magtigang ng mga... Wala pang konti. Pag meron ka dito, kasi minsan, pag isang datag mo dito, nakikita ko, ang dami. Kuya, 1 niya ng kalamansi. Bossing, thank you ha. Salamat. Good morning, Ate Lorna. Shout out po. Ganda po ng mga tawilis natin, no? 100 pesos na kilo at yung mga balsa galunggong ay 200 pesos naman po ang per kilo. Balsa galunggong po yan. Ayan. So, na-update natin yung kanilang mga latag sa Malabon Fish Market. Lorna, salamat. At ito po yung mga 200 pesos, no? Mga alumahan, 220. Balsa galunggong, hipon 270.
At mga tilapia po natin na tumpukan ay 100 pesos. Kilo ng bangus tagupan, 200 pesos per kilo. At mga lumot natin dito ay 250. So ito po yung ating mga in-update na latag dito sa Malabon Fish Market. So tuloy-tuloy pa rin ang ating update. At update pa natin yung mga latag dito ng mga tilapiyang Batangas. Good morning. Good morning. Ayan, 110 na per kilo ng mga tilapiyang Batangas. 120 by 120 at 130 na mga presyo, no? Ang kagandahan po kasi dito sa Malabon Fish Market, kitang-kita nyo na po yung mga tag price na inyong mabibili. So yan po yung update natin. So shoutout sa'yo, Agustin. Good morning sa'yo, ha. Ayun, good morning sa mga viewers natin. Ayun, salamat sa'yo, Agustin. Thank you. At yung iba pang latag dito sa Malabon Fish Market ay atin pong i-update, no? Ang mga per kilo ng ipon dito ay 280. 280 na per kilo. Ito po yung isdang arroyo. Ayan. 50 pesos lang po na tumpukan yan, na inyo po mabibili. Ada. At mga kilo, no? 260 sa ipon. Tilapia. Shoutout sa iyo, Boss Maki. Good morning. So ito yung mga latag nila ng tilapia, no? 80 pesos na per kilo. Tilapia Amerika. Kahapon wala ka rito eh, no? Hindi kita nakita eh. Nasa ka nagtago? Hindi kita napansin. Yan, 80 pesos po na kilo, no? Ng mga tilapia. Tilapiang Amerika. Nakarating na rito, no? Yung tilapiang Amerika at tilapiang Africa, yung Batangas. Maitim. Ayan, 150, no? Tapos yung mga presyo, 70 pesos kilo po ng mga isdang tawilis. Ulo po dito ng mga isdang bigit o tinatawag na maya-maya ay 80 pesos. Ayan po. At ito po yung mga laman. Boss Maki, salamat ha. Thank you. Boss, good morning. 280 ang per kilo ng mga hipon. Salamat. 40 pesos kilo ng mga tahong. So yan, 40 pesos. 120 sa mga tilapiyang Batangas. 70 pesos isang piraso ng bangus. At 280 per kilo ng mga hipon. So shoutout sa iyo, Geng-Geng. Good morning. Ayun, inaantay mo talaga ako, no? Shoutout sa iyo, Geng-Geng. Ayun, shoutout pa. Good morning. Naalis yung nanay. Ah, Tina Boy. Ikaw talaga, Geng-Geng. Ayan, shoutout po. Good morning, good morning. At nandito tayo sa kanilang mga latag at ito po yung mga bentahan po nila, no? Ang presyo po dito ng mga gulyasan. Kapitan po natin. At ito po yung presyo. 130 per kilo. Ito naman po yung per kilo ng mga laman ng cream dory. 120 po, no, sa mga ano, kilo at 90 pesos tilapia. Ayan. At tumpukan po ng mga isang kabeta per kilo. Ito po yung per kilo. 120 at tumpukan po natin ay 100 pesos. Ulo ng salmon, ayan, 100 pesos po na tumpukan. Lahat po yan, galing sa may Bangsyante. Wala tayong kakainin. Ito po yung mga gulyasan natin, 130, no? Tumpukan ng mga hipon, yan po ay pwede sa mga pang-okoy o sahog sa gulay. 50 pesos po ang tumpukan. Dito tayo sa iba pang latag nila, no? So dito tayo kay Nanay Ning. So ito po yung mga presyo ng kanyang latag, 240.
220 sa mga pangusda grupan, 140 sa mga gulyasan at 100 pesos tilapia Batangas. Iyan po yung mga per kilo. Tumpukan ito. Chabeta oh. Chabeta. Wala kumakain sa amin. Wala kumakain. Bibilin mo. Bibilin mo. So ito yung mga isdang chabeta no, na ating pong ina-update. Magkano kilo, Boss Gerald? 130 lang. 130 po sa mga per kilo ng mga isdang chabeta. Ayan. Sarap-sarap nga ng isda na yan. Mura na, 100 pesos ba yung Boss Gerald? Opo. 100 pesos yung tumpok. Sarap yung pangat. Mas masarap to talaga. Kalamansi. Oo. Sariwa yan. Sariwa yan. Kaibigan natin yan. Ikaw na talaga kakain. Nag-iisa ka lang dun. Ay, nay, sandyan nay. Kasabay, si Kuya Manny kumakain yan. Ay, sandyan nay. Ito Ayan. lang may malaki oh. Walang dagdag. Sana. Kailangan sa'yo nay. Kilala ka ni Boss Lando eh. Ito, maganda. Ito ang malaki, ayaw mo? Laki. Yun ang maganda. Maliit lang. Thank you, Boss Gerald. Salamat. Ganda ng tilapia natin ngayon. No? Keta lang yan. Yan, 80 pesos na kilo. Tapos mga gulyasan. 150 lang. 150, no? Malutong na gulyasan natin. Ito, sandalan. Tapos tandaan na tumpok ng tilapia. Yan po yan. 100 piso. Magka dito na. 150 na lang kilo. May salamat. At dito tayo, no? Sa mga tumpukan ng mga tilapia. 100 pesos. Shout out, Boss Ed Compact. Ito po mga pagi. No, pagi yan, di ba? Laman ng pagi. Naman ng pagi 130 ang per kilo at tumpukan ay 100 pesos sa mga tilapiyang Batangas. Shout out sa iyo, Boss Jeff Baliw. So magandang umaga sa iyo. Magandang umaga, Boss Lando. Pagi yan. Pagi. Pagi, masarap yan sa gata. Yung isdang pagi. Pagi, ano yan? Mga tumpukan din po, no? May orange na tilapia, oh. 100 pesos, chabeta, ganun din po. So, yan po yung mga latag po nila ng mga isda dito sa dulo, no? So, mura na po yan sa halagang 100 pesos na inyo pong mabibili. So, magkano ipon, Boss Brian? Ayan, 280. 240 na per kilo ng kanyang mga latag ng hipon, no? So, salamat, Boss Brian. Shout out. At lipat tayo dito sa kabila at alamin pa natin yung mga presyo ng iba pang klaseng laman dagat o tilapia na ating pong maitatanong sa kanyang mga latag. So, naglalakad pa rin po tayo dito sa kahabaan ng 39 Estrella Street, bayan po ng Malabon Fish Market, at ito po yung FC Villa. Yan, yung patungo po ng City Hall. Ayan po. At makita niyo po dyan yung SM Save More. At dyan po ay may mga parking na po dyan, no? Parking fee ng mga 4 wheels. Ayan. Yan po yung mga parkingan po dyan, no? So, nagsosolong parkingan po dyan ng 4 wheels. May nakalagay po sa ibabaw ng karatula parking na kulay green. So, shout out. Good morning po. Ayan, 120. 120 po sa mga tilapia, no? At dito rin po ay 120 rin po na per kilo ng tilapia ang Batangas. So, yun po yung ating update sa ating mga nakita dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga latagan. So, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga masugid nating manonood na sumusubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Shout out po. At sa mga nagsasubscribe po, no, salamat po sa inyong lahat sa pagsuporta kay Boss Lando Explorer. So, na-update natin lahat yung kanilang mga latag dito sa kahabaan po ng 39 Estrella Street, bayan po ng Malabon Fish Market. So, hanggang dito na lang pong muli. Si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating pamimili. God bless po and bye-bye.